guys, ngarag mode ako. Tapos ako maligo, nakapag-ready na ako. Pero, i-air fry ko pa yung crispy pata. Si Danny Boy, wait. Babe? Hello, did you try and call me again? I was, and then you called me. So, that call actually was on hold for some reason. Ah, okay. But Gotcha. yeah, All good. Love you, my love. Maybe just bring. That's right. That's all good. All good. What do you want? All good. Alright, Okay, love you. love you. Bye. Bye. Guys, bigla ang lakad. Pupunta kami kina Kat. Nag-invite si Kat na punta kami sa kanila. Tapos, celebrate na din. Kasi sila, meron siyang good news. Hindi ko alam kung nasabi na niya sa vlog niya. Pero, yeah. Yung plano namin ni Dan kagabi, na ito talaga yung uulamin namin. Hindi ko pa alam na pupunta ako kina Kat. So, nalabas ko na siya. Kasi, frozen to eh. So, nalabas ko na siya, guys. And, biglang sabi ni Kat nga, punta sa bahay nila. So, inano ko siya, binoil ko siya. And then, dadalhin ko na lang siya. Yan yung crispy pata, guys. Actually, hindi pa nila alam na dadalhin ko to. Kasi, chinek ko pa kay Dan kung gusto niya doon kumain or kung dito kakain. Sabi niya, okay lang naman na dalhin daw. Kasi nga, di ba, dinner na sana namin to. Pero dalhin ko na lang, tapos, doon na lang kakain si Dan. Feeling ko punong-puno na siya ng flavor. Natakot na ako nalagyan ng more pa. Pero dadagdagan ko pa. Dagdagan ko lang ng vegeta. Tapos ilagay ko sa air fryer. So lutong-luto na to, guys. Sobrang tender na nga nito. Lalagyan ko lang siya ng more vegeta. Tapos ilalagay ko sa air fryer. Nag-edit pa kasi ako ng video. And sila darating dito, hindi ko alam kung anong oras. Pero this is what it looks like. So, binoil ko lang to. Nilagyan ko yung tubig ng vegeta, maraming pepper, tapos bay leaves, and then oregano, salt, and yun lang ata yung nilagay ko. Yes, alright. Sana okay yan. Ganyan yung crispy pata, guys. 200 degrees. Tapos gawin ko siyang 30 minutes. Pero i-check ko siya every 15 minutes. Aalis din kasi kami bukas. Yung ano nga namin, diba? Yung family road trip. Punta kami Renmark. Kasama yung family ni Dan. So, ngarag na ngarag ako kasi kailangan ko tapusin lahat ng videos kasi sa weekend hindi ako makaka-edit, hindi ako like makakaupo para mag-work sa videos ko. So, I wanna make sure na meron akong upload Saturday, Sunday. And yan yung nire-ready ko, guys. So, yeah. Well, meron pa naman tayong time mamayang gabi kasi hindi naman kami hanggang gabi dun. Ano siya, late lunch. And yun, sana okay yung crispy pata ko kasi minamadali ko yan. Wait, anuhin ko lang, ayusin ko lang tong video ko, guys. And ito na siya. Ayan. Matagal ko to siyang pinakuluan, guys. Siguro mga 1 oras ata. Okay, kunin ko siya ha. Tapos, tikman natin. Wait, saan ko siya ilalagay? Ayan, guys. Sobrang crispy. Sobrang init pa nito eh. So, maya-maya. Pag boil ko sa kanya, ito na oh. Naglalabasan na yung ano. Nagaganyanan na ba? Ooh, yum. Narinig niyo ba yun? Masarap. Parinig ko sa inyo ha. Agay, init man. Uy! What's up, guys? Dito sa gilid. Ang init! Ay! Crispy. Yummers. Okay. Okay na yan. Yan! Yun yung dadalhin natin. Buti na lang okay yung lasa kasi hindi ko siya tinikman eh. At saka hindi ko na siya, dinagdagan ko siya ng vegeta pero sobrang konti lang. And okay yung lasa, guys. Siguro yung itong ilalim na maraming ano. Marami siyang mga dark dyan Yan yung galing sa mga spices na sinama natin sa boil kanina.
Hintayin ko lang si Love. Sabi niya malapit na daw siya. Mag-wrap tayo ng regalo, guys, while hinihintay natin si Lovely. Birthday ng pamangkin ni Dan last weekend, pero bukas pa namin siya makikita. Kasama siya sa outing namin bukas. So, bukas namin ibibigay sa kanya yung gift namin. Pakita ko sa inyo yung anong binili namin. Sa Kmart to lahat. Kmart is the way to go. Kinetic sand. Ito yung mga, diba? Gusto ng mga bata ngayon. Kinetic sand. I think that was $25. And then slime. DIY na slime. Ganyan siya. Kasi nung Pasko, binigyan namin siya nung yung handbag na mayroong slime sa loob. And sobrang gustong-gusto niya. After nung Pasko, nakita kami ulit. Tapos, dala-dala niya yung bag. Tapos sabi niya, salamat sa gift. So, ngayon, another slime naman. And then, ito din. Pang kulay ng buhok. Ano siya? Siguro 8 na siya or 7. And then, ito din. Crystal growing kit. Yan. So, makaka-grow sila ng crystal. Di ba mahilig yung mga ganyang edad sa mga ganito? Pa-DIY. So, i-wrap natin siya. Alam niyo naman ako, mahilig ako mag-wrap. Ayan. At least pagdating natin mamaya, hindi na natin aalahanin yung pag-wrap ng gift kasi tapos na siya. Check natin yung video ko, guys. Agoy. Yung lapi ko. Nag-sleep. Inantok. Guys, driver natin ay Uber ako eh, Uber. Uber. Asa taan? Diretso pa. Itsa. Ikay ingon. Kani, Kani, mauna ni? Tapos? Pura magagawa ka, Aripa. Day, gabi ito pwede. Kanino? Diri, park diri, Si Elmo. Park diri, Ito na pag... Di ko pwede ka park diri, day. Dili ka pwede mag-park diri. Ingon si Dan, di daw pwede mag-park diri. Kini dyan si Dan nga. Ikaw, bahala ka. Why not Park here, diri, Dan? Lagi, day. Pwede mo buwelo ko, day. Oo, gani malate sa ani kay ka nang... Gutom na ako, guys. Tagal ko kasi. Uy, hindi kasi pwede ako mag-U-turn. Day, unsa man ni? Oy, pasok. Ay sa mabangga jud. Ay sa tapos mo anak ko. ramon good. Loko, grabe ra jud na siya. Galing, Galing mag-park. Laki ng space, Baba! Tingnan niyo yung parking ni Love. The best parking ever. Let's do. Gutom na yan sila. Dilat na mga mata. Kanina pa tayo nihintay. Kaya nga Hi, Baba! Hi, Day. Hi, Day. Ay, inayos daw yung car niya. Hi, Baba. Smiling naman yung Baba namin. Uy, ikaw. Come on, Let's go. Biglaan nga ako, lagi nang ganyan. Kaya nga, alam mo ba yan? Ulam sana namin yan ngayong gabi. Hala ka guys, kami wala na sila. Hindi, sabi ko kay Dandan ka lang kumain kinakat. Oo nga, dami mga dinala yung Kasi alis kami bukas. Ay, pupunta siya dito. Ikukunin ka niya. Kasi Hello? baka nahirapan ka pa. Ayaw pa na. Hindi na ako, ayoko pa naman mag-U-turn. Ayaw niya mag-U-turn. Dito din ako. Day, ay kambal. Move ka na konti kambal para makita ka naman. Sabi ka kay Kat. Oo. Baba, kami Kasi ni sasabihin naman, asan po si Happy? buntis. Ay, hindi nasali buntis. Nag-baby shower na naman. Bestie, Ang dami nag-congratulate. Visit to si Baby. Uy, ikaw Nag-comment siya nagsabi. na buntis? Hindi. Birthday party na. Baby shower Baby pa shower. rin. Hindi to ko Ito guys. na, may celebration time kasi may announcement. May announcement si Lyra. Wait, ang kami announce ka? Hindi ka. May work. Sabi mo Ay, masaselebrate ng work. congrats, Dad. Ay, wala tayong cheers. Cheers. Sarap pa naman yun. May kanina pa ka naghahanap ng beer. Kumain na. Uy, guys. Alam mo, sa sobrang gutom ko na nagpasa na ako ng gutom. Hindi na ako nagugutom. Wamang bata. At saka tingnan niyo, adobo. Hindi ko na kakain ng Ano
Day? ha? Hindi ka na kumakain ng paa? Hindi. Wala ka. Ulo yung akin. Pag natikman niyo yung kakain niya. Ito talaga. Alam mo, si Lolo, Confident. mahilig ka kasi sa mga ulo. Hindi, joke lang. Hindi ako kumakain yun. Hindi ka kumakain yan. Wag dami naman natin. Ba't ang dami natin ulam? Ganyan talaga kapag may celebration. Ano kaya? Yun na talaga pag late Alam, visit. Ayun. Uy, hindi talaga ako ulit umalis sa bahay kambal. Ginawa ko si ate sa Uy, harap. Hindi lang, hindi talaga. Pag sabi ko on the way, hindi lang ako nag-iipon. Kain ko namin yun siya. Sabi pa niya, pagdating niya sa bahay, sabi niya, uy, Doy, ang ano lang, 30 minutes lang yung papunta ko dito. Parang isang oras naman ako naghintay. Ang layo ng 30 minutes mo, Kaya nga eh. Hindi. Hindi. Huwag tayo mag-U-turn. Sabi ni Dan, bakit si Love yung pinasundo mo sa'yo? Nag-offer naman pala si Hoy, Daniel ha. Daniel Matsunaga, huwag kang ganyan. Tinawagan ko kasi siya sa babe, saan ka, babe? Baka malapit lang sa bahay ba? Pareha din ako. Sabi niya, nasa office ako, bakit? Sabi ko, si Love, wala. Sabi niya, nag-offer naman kayo sikat. Bakit si Love yung sila? Inerjus mo sa'yo, Daniel Matsunaga. Deliver ko sa buang ha. Sabi ko nga kasi, inisip, out of the way naman si Love. Oo nga, layo. Ayoko naman kasi mag-Uber si ano, Lodi. Magkano Mag-Uber dito? naman ako. Magkano dito? $30? Hindi, mura, lapit lang. Ang hirap ba? 18 lang pa, pinadrive mo pa ako. Panggas niya na yun. Malay ko ba out of the way nga pala? Out of the way, super out of the way. Yeah. Pupunta pa siya kaila sa lumang Ganun kita kamahal ha, watch out lang. Nagka-over. Like, so, mahal na kita. Boret! Boret. Hindi talaga ito siya Inano niya na lang talaga, pinanindigan niya lang talaga. Kaya nga, Hindi kasi ayaw ko lang kasi siya ma-stress ka. Saan ka ba galing nun? Diyan din. Malakad sa England. Lapit lang pala talaga ni Kati. Kaya nga, Ano, hindi talaga ako mag-offer tayo. Sana na lang, nakad na lang ako. mas naunahan ko siya. Kung yung hinintay ko sa'yo, nilakad ko, kanina pa ako dito. Hindi ako nakalirate. Kanina ang body ko nun. Ang galing mo yung love me, promise. Diba, So, sana ilagis ko na lang yan. Joke lang, ay thank you, Day. Gara. Plastic kayo. Sabi niya, ang layo pa. Nung tawid na ako na. Tagal mag-right turn. Ganyan talaga siya. Sabi ko nga, ano na, yung kutsin layo lang. Sabi niya, ano lang talaga. Mag-ingat Take, lang oo, tayo. Ingat lang tayo. Grabe, ang layo talaga. Tingnan mo sa sobrang Hindi ka sumakay sa kanya? First time. Ay, ikaw kaya di ba layo sabi, bakit lagi kami nag-aaway? Ganon din. Layo na. Nalagi siya Like, sa sakay. yung exit ba, doon siya nag-enter. Good driver talaga siya. Ah, good driver. Uy, sobrang good driver ko ha. Ako pa yung binangga niyang buang siya. Kahit ang tagal ko na nga nag-antay. Tagal natin hindi nakita. Oo nga eh. Nadami niyo kasi mga bad. Ito ka, bestie. Ito tatanong ko sa doktor natin. Bestie, ganito, di ba ikaw nagsabi? Yang ano man. Di ba yung mga parts ng Samsung, alam mo yun, di ba? So ngayon, di ba Hindi ko alam yun, uy. Di ba na alam mo? Yung Sinabi ko lang yung sakogan. Ah, sige, ito alam mo to. Saan Alam ka mo to. kita, Loy? Ano? Usok ka dito. Para, asan po si Ate Lai buntis? Dahil ba niya? Di ba? Paano joke ka tayo? Bestie, di ba ano? Di ba na ano kung na-disgrasya? Oh. Pag ano ba, pag ikaw di ba yung nagsabi na usually matagal yung iba yung impact na matagal pa? Hindi ko alam yun. Oh, sinabi niya. Sinungaling talaga si Cassie. Di ba yung sakit minsan ng katawan, minsan yung impact, matagal pa rin kung ano. Hindi naman nararamdaman pa din yung whiplash niya. Yun, bestie, Nararamdaman 3 pa days din? na siya, bestie, hindi na magalaw. Tagal na. Bagong kotse pa niya yun. First car niya pa yun. Asa na-accident din na din pala siya. Nakatulog ka sa sasakyan. Ay, Ilang siya yung may beses ka na kasalanan. na-accidente? Wala, yun lang. Major. Yung binangga ko na sa car park, okay lang. Ako naman, hindi naman yung aksidente. Bilangga ko lang siya kasi hindi ko natansya. Tapos na kami kumain, guys. Hindi na kami nakatayo. Hindi na kaya ng powers. Naano talaga sa food coma. Si Catherine ba, lagi nahuhugas ng plato. Yun yung favorite niya. Pasta niya. Kaya pag siya Pastime, hobby niya yan. what is your hobby? Washing the dishes. Washing dishes. yung scrub talaga nga nilibiling ko yan. Yung ganyan. Ako Guys, magre-release ako ng product. May percentage ako yung nakaisip nun. Sabi niya, ano sabi mo, love?
kasi si anak kay may sponge. Sponge. Unclothes, my brush. Si Simple Race. Scrub. Dishwashing scrub. Siya nakaisip nun. Kasi Wag magaling niyo ka na- maglinis eh. Dishwashing talaga? Oo. Hindi pwedeng scrub sa bahay? O pwede din. Multi-function. Yan, kay Kate yan yung scrub sa dishwashing scrub. Sige, sige. Alam Kay mo Kate yan. Ano yung kay Kate? Kay Paborito Rex. niya. Marcondo yung mga organizer. Organizer yung akin. Bird. Feeler talaga. May logo mo daw, Simple. Parang tanga din. Ay, alam ko ako. Ano? Ano yung sa'yo? Apron. Oo! Kawali sa akin, kawali. O, kawali kay live. Nagplano na naman sila guys ng ano. Dapat may... Birthday ng taon. Bakit? Bakit? Gusto ko yung Grabe siya makapit. Patingin! Ilan ba? Hi, babe. Are you familiar with my pong? My pong? My ponga? My ponga? It's like, Yung may pongga man my ponga? Yan, at least yung voice ba? My, hindi niya alam. Sabi niya, basta. Sabi niya, Best friend, Daniel? My ponga? My pong? It's so nice. It's a suburb somewhere. It's like a beachfront. During the holiday for May pongga Manay man yan, and, may pongga. May Kathy's pongga. birthday. No, we're just checking if you know it. If it's a good one. No, you don't know it? I-search niya. I-search No, wala. Hindi niya alam, day. It's in Moson. No. Moson. It's 300 per... near Hindi naman siya Moson. It's not Moson Lakes. It's just Moson. 300 per family sa Do you know where that is? No, we just saw a really nice Yung malaki, beachfront yung malaki. house. They have 6 bedrooms, so we're just checking if it's actually like a decent area to go to. Yeah. May go for Wait, I said check you. Check on you. Tama na. Lovely's asking me to ask you. Available siya, guys. Okay lang daw sabi niya, pero hindi niya daw alam saan yan. It's okay, pero ikaw yun. Okay, now that's alright, my love. I'm just checking. Yeah, yung location ng budget. Oo, Alright. kasi baka lang ba Alright, hindi no maganda worries, yung location. bye. Maganda yung bahay, pero hindi maganda ng Love you, bye. Guys, hindi na kami tumayo. Kain na naman kami. Probably the same for all your people. Kain pa Like, how more. this? Kain. Ay, nandito You yung know mga what? boys. It's so similar to our pit. It's really similar. Really? Yeah, very similar. Nakakain na sila ng pizza. Uwi sila na talaga nakakain ng You've pizza. got Si Tony, kumakain pa 3 rin out of siya. about 300 a week. Gutom siya. Uwi. Yeah. Ano ba yan? Long day. And Yung, I take it. hindi ako Good at nakakain that, kanina ng actually. chicken feet. So, Yeah, ito-try ko yung very, very chicken feet. similar, but that's Sino just pa kakain the- niya? At saka yung ni Love Caldereta. Patty's birthday. Hindi ko pa din nakain ngayon. that one. Kainin natin That yun. was March. March 19. Kain tayo. Guys, alis na kami. 9:30 na. Wala pa akong video. At least like it's Mamaya. big and Ano na? Work ka pa bukas. Thank you, Day. Okay, then. Bye, Lai. Ano siya? Magbabiyahe sila. Yeah, Phillip Island. Phillip Island. You have a good trip to the island? Oh, yeah. Have a good trip. Enjoy it. I was just driving up the road, to be honest It's with you. just- Maikli lang yung amin. Short trip yung amin. I drive, yeah, that'll be good. Oo nga eh. 10 hours? Come 10 back hours here. drive. Just... Friday night next week and I can sit here. Alright, let's go. Ano? Thanks, Neil. Guys, kanina pa kami dito sa bahay. Nagpack lang ako. Sobrang nagtatry ako ng mga swimwear. Nakakaloka. Ang dami ko tuloy dinala. Dala ko yung ito yung galing kay Kapshi. Kasi kasyang-kasya to sa akin. Na-post ko na to sa Instagram. And then, nagdala din ako nito. Inano ko lang siya, tinambak ko lang siya dyan. Kasi sobrang konti lang ng dala namin. Kasi 2 days lang kami dun. So, Saturday, Sunday. Tapos Monday ng umaga, alis na ulit kami. Alis na agad kami. So, yan. May mga, mga cover-up, mga romper, mga dress, tapos maraming mga swimwear. Yan lang. Punta tayo sa kwarto para magdala ng mga makeup ba. Sobrang ngarag ako. Nakakaloka kasi ang dami ko pa kailangan gawin pala. Yung video ko pa, akala ko pagdating ko dito ng bahay, ma-upload na siya. Kasi kanina pa yung umaga nag-upload. Na siya? Uploaded na siya, processing na lang siya. Tapos sobrang tagal ng processing, nakakaloka. Konti lang naman yung dadalhin kong makeup. Ito yung ginamit ko kanina sa brows ko pala. Ito, yung Sephora na brow thickener. Kaya lang, ito medyo dark. Okay lang naman. Siguro kung saan lang nakatutok yung lighting. Pero itong dadalhin ko kasi mabilis lang siya, guys. And then, ito lang pang sa kanya, substitute. And then,
Nagpa-primer lang ako. Hindi na ako nagpa-powder. Basta lang mayroon akong magandang primer underneath, okay na eh. So, yung dadalhin kong primer is yung gusto ko na primer ngayon, yung Sephora Beauty Amplifier. And then, blush is yung kinahihiligan ko na blush. Char talaga yung kinahihiligan. Yung ano can make na cream cheek. Kasi sobrang dali lang niya i-apply, guys. As in, hindi siya kasing long-lasting ng mga lip tint. Pero okay lang. Kasi, nandito pa rin siya, oh. And then, sa lips, lip tint yung dalihin natin. Sobrang konti lang yung dinadala ko. As in, yan lang. Basta okay lang yung brows ko. Tapos may drunk blush. Tapos may lips. Okay na ako. Yung lip tint, sana na pwede din ano na. Ito na lang. Yung soft drink na tint na nagamit ko na gusto ko din. Yeah, kasi pwede din siyang pang cheeks. Tapos, pwede din siya pang lips. Kasi nga, lip tint siya. So, yan. Yeah, yan lang yung dadalhin ko eh. Hindi ko naman kailangan magdala ng ano. Marami. Ito lang. Oh, tingnan niyo yung nangyari kay Dear Darling Tint, guys. Parang nag-separate yung puti. Hindi ko to masyado nagagamit. Nakita ko lang siya ngayon lang dito sa, makeup pouch ko. Parang ito pa ata yung dala ko nung nag-travel ako last. Sa US pa yun. Tingnan niyo. Hindi kaya yan sobrang tagal sa akin. Kasi sa YesStyle to galing eh. Ito yung laman, oh, sobrang dami. Papalitan ko kasi siya. Ito na yung ilalagay ko. Diba? Pero ano nangyari sa kanya? Nangyari ba to sa Dear Darling Tint nyo? Ang cute pa naman sana nito. Parang ice cream. Pero, yan, dalhin natin niya. Actually, kailangan ko ba yan? Glycine. Ito nga, pang travel talaga ito kasi. Dinadala ko ito kapag nag-travel. And then, maraming mga headache tablet. As in, Hala, ang dami. And then, ano pa? Itong lipstick na Urban Decay. Ito, hindi talaga nawawala sa bag ko to. Kung saan-saan ko lang to nakikita. Mga hand cream ba? Meron ako sa banyo. Meron ako dyan sa bedside table ko. Meron ako sa maraming bags ko. And then, ito yung Dinoplats na dala tayo ng sunscreen. Ito yung from Perito. SPF 50. Yan. Yun lang. Dito na muna kayo. Ito din, maganda ditong comb leaf na oil blotting sheet. Pero mas maganda yung isa kasi meron talaga siyang lalagyan. Diba? Ang cute. Ito yung my mirror. Maganda actually to guys. Diba? Tapos ganyan siya, ang ganda nito. Yan. Okay. Yan lang yung dadalhin natin na makeup items. Yun na yung vlog, guys. Sobrang salamat, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.